Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Lunes, 20:49 ang nakadikta sa orasan sa cellphone ko. 8:49 para sa mga hindi pamilyar sa military time. Kasalukuyan akong nakaupo sa isang madilim na sulok ng bahay. Dito din ako sa upuang ito natutulog. Nakaupo at nakasandal sa katabi kong plastic cabinet. Sa totoo lang, hindi talaga ako nakakatulog na maayos nang nakaupo. Minsan, magigising ka dahil masakit na ang puwet mo, masakit na ang batok mo, ang leeg mo, ang ulo mo. May double deck sana pero may sangkaterbang surot. Sinubukan kong matulog sa sahig pero gumapang sila pababa para patuloy akong papakin. Sa upuan, walang surot. Pero wala akong unan, kumot, at hindi ako nakakaunat. Mas okay na rin yun kesa kainin ng buhay ng mga surot. Hindi nga pala ako dito nakatira. Nakikitulog lang ako dito. Taga SJDM Bulacan talaga ako. At nakikituloy ako dito sa bahay ng mama ko dahil malapit dito ang trabaho ko. Every other day, umuwi ako sa SJDM. Medyo masakit ang likod ko ngayon habang sinusulat ito. Pero hindi dahil sa tinutulugan ko, kundi dahil nag-deliver ako ng 12 kilos ng siomai pagkatapos ng duty ko sa trabaho. Dumagdag sa pagod ko nung Sabado sa pag-deliver ko ng siopaw mula SJDM Bulacan, Palagro at Zabarte at paglalako ng ginataang bilo-bilo at siopaw nung Linggo. Nang nakabike. Bike to work nga pala ako kahit bago pa nagka-pandemic. Masasabi kong sanay na ako. Pero iba ang sitwasyon ngayon. Nakakapagod? Oo. At masakit sa katawan. Sa unang araw, hindi mo mararamdaman. Pero unti-unting mag-a-accumulate o maiipon ang pagod mo. Parang punit sa damit na sa una maliit, hanggang sa tuluyan ng mawakwak sa katagalan. Kada hakbang mo ay may makirot sa katawan mo. Kada yuko mo may lalagatok na buto. Pero bata pa ako. 33. Bata pa yan, wag na kayo kumontra. Bakit nga ba ako nagpapakapagod ng ganito? May trabaho naman ako at hindi naman ako naghihirap. Kahit hindi ako umextra, makakakain pa rin ako ng 3 beses sa isang araw. Pwede ko pang gawing 5 beses ang kain tuwing araw ng sahod. Bakit kailangang lumagari ako? Sagot, para sa pamilya. Para sa asawa't anak ko. Hindi para dumami ang pera namin, hindi para yumaman agad kami, hindi para makakain kami na masarap o makabili ng mga gamit o anumang luho, kundi para makasurvive kami ngayong pandemic. Mula kasi nung nag-lockdown na din ang pasok ng pera sa amin. Maswerteng may ipon kami, pero halos maubos din dahil nga nakapirmi lang kami sa bahay. Itong GCQ lang kami nakaporma. Nagsimula kami mag-asawa na maglako ng lutong merienda sa loob ng subdivision namin habang wala pang schedule sa trabaho. Ginataang bilo-bilo, maruya,
Baja Blanca, at kung ano-ano pa. Kumikita, pero hindi sapat. June nang tawagan ako sa trabaho. Skeletal sked pero mas okay na kesa wala. Skeletal din ang sahod dahil sa limitadong araw ng pasok. Kaya nagsimula na din ako magbenta at mag-deliver ng siomai at siopaw after duty. Bukod pa sa paglalako ng merienda tuwing weekend, kasabay pa rin ang siopaw at siomai, tumatanggap din ako ng pasabay at nagre-repair ng bisikleta. Kada kikirot ang mga kalamnan ko o kada sasakit ang likod at batok ko. Sinasabi ko sa sarili kong kaginhawaan ng pamilya ko ang katumbas ng mga iniinda ko. May maidagdag o maipasok lang akong kahit maliit na halaga sa sinasahod ko, iinda ko. Madadagdagan lang ang bigas na maiuwi ko, iinda ako. Makita ko lang na busog ang pamilya ko, iinda ako. At patuloy akong iinda para lang mabigyan sila ng maayos na buhay. Kasabay ng makirot kong likod, humilab bigla ang tiyan ko. Bigla kong naalalang, hindi pa pala ako kumakain. Pero bigla ko din naalalang, limitado na lang ang personal budget ko at kailangan kong iintrega sa bahay ang kinita ko kanina sa pagde-deliver ng siomai. Masakit? Hindi. Nakakapagod? Oo. Pero walang sakit ng katawan na magpapatigil sa akin. Walang pagod na makakapigil sa akin. Iinda ako kahit dumating sa puntong hindi ko na mainda. Mas iindahin ko na lang. Ikaw, para kanino ang iniinda mo? Ang kwentong ito ay ipinadala sa atin ni Oning Biatyong, isang tambalanista.